Yes, hello, hi, good morning mga Panangga. This is yours truly, Ate Zala Divonga di Arisgada sa programa ni Ate Dalisay Jr. So, good morning mga Pinangga. Ang gagawin kong content ngayon is, this time, sa panahon ng taglamig at saka dito sa amin, mayroon kasing renovation na nagaganap dito. Lalong-lalo na sa binubungkal nila ang lupa at saka sa katabi kong bahay dito. Mayroon silang construction na ginagawa para sa mga pabahay. Ngayon, ang gagawin ko mga Pinangga, first, ang gagawin natin ngayon is ang tawag dito is how to remove remove runny nose cough ng walang iniinom na gamot. Kasi ang nangyari ngayon sa akin, nagkaroon ako ng sipon at saka ubo. Dahil nga sa usok dito, mga alikabok, tapos nagbubungkal kasi sila ng lupa dito sa amin. So ngayon, lahat ng mga tao dito nagsasuffer ngayon ng ubo at saka nagsasuffer din sila ng running nose. So ngayon, ang gagawin ko, kasi naalala ko sa mga province, ito yung nasa province. Kung sino yung nasa province, alam nila to. Pag once na may ubo sila at saka may sipon, what they did, naliligo agad sila sa dagat. Ayun, so, buti na yung partner ko, naligo siya, pumunta siya today sa dagat. Sabi ko, what if maligo na lang ako? Since wala namang dagat dito, sa ilog na lang. So, as you can remember, yung unang content ko, merong akong pinuntahan na falls. So, pupunta tayo. Pero hindi na sa falls. Sa isa sa mga pinaliguan ko. So, doon tayo maliligo. Guys, reason bakit maganda maligo ko sa or magkaroon ng swimming kasi ito ay nakakapag-cleanse ng lungs natin, nakakalinis ito. So, I don't know bakit, no science explanation, pero pag once na naliligo ka, nare-remove talaga yon. So, sa dagat, nare-remove talaga yung runny nose at saka mga ubo nyo. So, mga Pinangga, don't go away dahil isasama ko kayo sa aking adventure. Tingnan natin kung ano ang kalalabasan nito. And then, sana maging effective tapos mawala na. Pero, so far naman, umiinom din naman ako ng gamot, mga Pinangga. Kaya lang, uminom ako within 5 days. Pero, yung sipon ko at saka ubo, malambot siya. Pero nandiyan pa rin yung pang-amoy ko. Walang problema sa pang-amoy. Panglasa rin siya pa rin. Then, hindi naman ako yung weak, yung katawan. Hindi naman. Yun lang, mayroon lang talaga akong ubo at sipon. So, yun yung ginagawa ko ngayon. Kailangan natin mag-exercise at saka kailangan natin, of course, yung katawan natin. Palakasin natin ang katawan natin. So, ito yung isa sa naisip ko, ang pagligo or pag-swimming. Kasi ang swimming ay nakakabigay talaga yan ng good exercise or nagiging good exercise. Isa siyang another exercise para sa katawan natin. Again, ayan guys, this is yours truly, Ate Zoila Divonga di Arisgada. You're half Filipina, half Filipino. Maraming salamat guys. Don't go away dahil itutur ko na kayo mamaya. Bye! So, ayan ang mga Pinangga. So, kasalukuyan papunta na tayo sa lokasyon na kung saan magsiswimming na tayo. So, ayan. Lalakad na tayo. Lalabas na tayo ng villa. Yan. Yan. So, papunta na tayo mga Pinangga. Papunta na tayo sa villa. Kung saan pupuntahan na natin yung location ko. Yan. Yan. Si Kuya sasama. Maghanap tayo ng jingle. Yung asawa ko kasi, asawa talaga. Si partner kasi, naliligo siya sa, hindi, pumunta siya sa, dagat. So sabi ko, sige, pupunta tayo sa dagat. So sabi ko, sige, sasama. Dahil pumunta siya sa dagat, nainis ako. Gusto ko din pumunta sa ilog. Lalangoy ako ngayon. So guys, ayan. Masyadong malayo yung pupuntahan natin, ha? Malayo siya ng konti. Mga konti-konti lang. Pag may tiyaga, may nilaga,
at may lalaga. Ayan. Ay, ala, ayan na si Kuya. So, lalabas na tayo. Labas na tayo ng Villa. So, ayan na. Nasa labas na ako ng Villa. So, lalakad pa tayo papunta dun. Dun, yan. Diretso pa yan. So, lalakarin pa natin. So, don't go away, guys. Mamaya makikita nyo kung saan yung ilog na lalanghuyan ko. Okay, mag-enjoy lang tayo. Bye-bye! Hi, guys. Good morning. Right now, I need to exercise because I need to become healthy. Next week, probably I will go back to work. So I need to do this. So what I'm doing this time, right now, I do jogging. Like, oh my God, here in Timberland. I used to. I'm planning that I'm gonna bring my bike, but I'm thinking that I'm not gonna do that anymore, because if I'm gonna do that, look the ambience. Oh my God, I really can't do it to myself. So right now I don't have a voice. There might be something wrong with my voice. Yeah. Alright, guys, so watch out for my next video. I don't know what's my next content. So guys, if you want me to do something just to make another content, I will gonna do that, since I'm not yet busy now. But probably next week I'll be busy because I have a client from Europe. Okay, thank you so much. And this is yours truly, Ate Denise Jr. Yeah, half Filipina, half Filipino. Thank you so much. Bye! So, ayan guys, wala akong balak na pumunta dito. Kaya lang, ayan, nandito na tayo, lubusin na natin to. So, ito kasi yung malalim konti. So, ayan, lubusin na tayo. Ang sarap niyan guys, sobrang sobrang lamig. Nakaka-refresh talaga siya. So, ayun. Ayan. Ang layo ng pinuntahan ko. Pero, ayun. Laban lang. So, ako mag-isa lang dito. Masyado siyang creepy. Nakakatakot kasi mag-isa ka lang. Pero kung marami siguro kayo, mag-enjoy kayo. Ay, ang sarap. Alam mo. Lalo ko tayo.
Masarap guys. Lamig na. Sobrang lamig. Nakakala. Ang lamig na grabe. Pero ang sarap. So kung may time kayo magbanding ng mga friend nyo, barkada nyo, pumunta na kayo dito sa Abuab Falls. Maraming salamat guys. Ayan, ang ganda dito. Tour ko kayo. Ayan. Falls yan dyan. Ayun yung falls. Pero hindi na ako pumunta dun kasi masyadong matarik. So, ang ganda dito. Bye! Anong tawag dyan, kuya? Dia. Ha? Dia. Dia. Dia nga. Ito na tayo. Kaya lang hindi ko gusto yung tubig. Parang ano siya. Hindi ko gusto yung tubig. So, diretso tayo. Mapo-force tayo. Dumiretso sa falls. Or hahanap tayo sa lugar na kung saan malinis. Malinis na pwede tayong maligo. Dito na tayo. Ayan. May mga naglalaba dito. Ayan. Ayan, ang ganda. So, may mga naliligo din dito. Kaya lang, hindi lang siya nare-reserve. Or hindi siya nalilinis. Kasi, awan. So, visit tayo. Oh, diretso na lang tayo sa lugar na kung saan papuntang falls. Ako. Ito yun. Hirap siyang puntahan. Kasi nang pumunta ako dito. Ano? Ayun nga. Ayan. So, ang ganda. So, kailangan lang talaga magtiis. Para lang talaga matanggal ang ubo. Pero sana hindi masyadong... Ay, ang ganda. May mga isda. May mga isda. Ano ba ang isda to? Ah, gapi. May mga isda, guys. Gapi. So, forward na tayo.
Hanap lang tayo ng pwedeng mapaliguan. But not sure kung dediretso tayo sa falls. Malakas po bang agos ngayon ng falls? Malakas? Ah, yeah. So, but then again guys, ano yung falls dun? Malakas daw yung agos. But right now, nandito tayo. Kaya lang, hindi siya hindi siya kemerot. Malakas. Falls talaga siya doon, guys. So, hindi na tayo forward doon. Sige, ayan. So, ayan guys. Wala akong balak sana pumunta dito. Kaya lang, ayan, nandito na tayo. Lubusin na natin to. So, ito kasi yung malalim konti. So, ayan. Lubusin na tayo. Ang sarap niyan guys. Sobrang lamig. Nakaka-refresh talaga siya. So, ayun. Ayan. Ang layo ng pinuntahan ko. Pero, ayun. Laban lang. So, ako mag-isa lang dito. Masyado siyang creepy. Nakakatakot. Kasi mag-isa ka lang. Pero kung marami siguro kayo, mag-enjoy kayo. Ay, ang sarap. Alam mo. Kala ko tayo. Ang sarap guys. Lamig na. Sobrang lamig. Nakakala. Ang lamig na grabe. Pero ang sarap. So kung may time kayo magbanding ng mga friend nyo, barkada nyo, pumunta na kayo dito sa Abuab Falls. Maraming salamat guys. Ayan, ang ganda dito. Tour ko kayo.
Ayan. Falls yan dyan. Ayun yung falls. Pero hindi na ako pumunta doon kasi masyadong matarik. So, ang ganda dito. Bye! Yes, hello, hi! Ayan na mga pinaga. So, tapos na tayo. So, tapos na ako naligo. And then, ang nakakaloka mga pinaga is, pagdating ko doon, oh my God, ako lang mag-isa. So, wala talaga akong plano na pumunta doon. Pero, naloka ako kasi yung pinuntahan ko, pa-falls na yun. Pero ako lang mag-isa kaya natatakot ako. Pero, nag-enjoy naman ako. So far, wala naman ako masyadong ubo at saka sipon. So, nag-enjoy ako. At, ayun, kasi sa aming mga pinangga is, for example, dito kasi tubig yung nilalanguyan ko. Pero dun sa amin, pag once na may sipon at ubo ka, lumawi ka lang sa dagat. Hindi mawawala yan. Pero I'm so happy kasi ngayon natatanggalan na. Hindi siya 100% pero natanggal ng konti. Kaya, ayan guys. So, tips lang kung bakit kailangan natin mag-swimming or isa sa nakakatulong pag-swimming. Kasi mga pinagaganito kasi yan. Ang pag-swimming, yung the more na lumalangoy ka, the more na napipigilan mo yung paghinga mo, yung lungs mo, na-exercise yan siya. So, ayan, maraming salamat mga pinangga. This is your Strolly, Ate Zoila de Bongga. Gada sa programa ni Ate Jolie sa Junior Half Filipino, Half Filipino. Bye!